Nakikita nyo po, mayroon tayong SSS mobile. Sa gilid nyo po, mayroon tayong Gcash account. Unahin po natin yung SSS mobile dahil mag-generate po tayo ng reference payment number po natin dito sa SSS. Pindutin po natin yung SSS. Ilalagin ko lang po ang aking password. Sign in po natin. Nakikita nyo po, punta po tayo sa may My Contribution. Ipapasilip ko po kung anong buwan ang ating babayaran. Pindutin po natin yung My Contribution. Nakita nyo po, scroll down ko ng konti. Nakita nyo po yung October, November, December po yung hindi natin nababayaran. Bali, tatlong buwan yung babayaran po natin. Depende po yun sa inyo kung ila pwede kayo mag-advance, pwede isang taon, anim na buwan, depende po sa inyo. Bali sa akin, October, November, December lang po yung natin. Balik po tayo sa sa kabila. Yung arrow dito nakita nyo po, ibalik, pindutin po natin yan. Balik po natin. Sa ibaba po, nakikita nyo po yung generate PRN. So, bali dyan po tayo mag-generate ng reference number po natin for payment pindutin po natin yan. Nakikita nyo po sa taas may create. Pindut po tayo dyan sa may create. May lumabas po. Nakikita nyo po yung generate. Pindutin po natin yan. Membership. Nakikita nyo ba po yung membership type? So, pindut po tayo dito sa may taas. Nakikita nyo po yung voluntary, may OFW. Bali tayo, nagbabayad tayo ng voluntary. Depende po sa inyo kung OFW ka. Ako, OFW din ako, pero voluntary ako, nagbabayad ng SSS ko. Minutin po natin yung voluntary. Applicable period from. Bali, nakita nyo po kanina yung October to December yung babayaran natin. Pindutin po natin yung month scroll down, October, year 2021, to December, tayo, 2021. SSS contribution. Magkano po ba yung binabayad natin? Yun na nga, yung sinabi ko kanina, depende po sa inyo kung magkano month yung babayaran mo. Yung monthly ko po ay 520 lang po. So, tatlong buwan, meron po siyang 1,560.00. Next, ibaba na po na konti. Mayroon po tayong nakakita na submit. Submit po natin dyan. May nakita po tayong lumabas. Okay lang po natin. Hintayin na natin ng konti. Tingnan nyo po ha. Meron po tayong 14-digit na reference number of payment. Dito po sa may gilid, mayroon yan reference number. So, kukunin ko lang po yung reference number natin. Bawal po tayo magkamali nito. So, bali isusulat ko lang po yung reference number. 14. Bali, 14 digit po yan. Nakikita nyo po yung individual payment reference number. subalik bali dyan po. subalik po tayo. Punta po tayo sa may JCAS natin. Dahil nakita na natin yung reference number natin na 14 digit. Na? Nakapag-generate na tayo ng reference number natin. Log po natin dito. Punta po tayo sa may JCAS account po natin. Login po natin yung JCAS account. Nakita nyo po yung ating balance ay 1,957.00. Sa gilid nya po, meron po tayong show more. Dot, dot, dot na tatlo. Pindutin po natin yan. Scroll down po natin. Hanapin natin yung government. Pindutin natin yung government. Hanapin po natin yung SSS PRN. Ito po, pindutin po natin. Yan na po. Payment will be posted in real time. Ibig sabihin, pag nagbayad po tayo, agad-agad po mag-indicate po doon yung binayad nyo. So, pindutin po natin yung select account type, PNR. Dito na po yung payment reference number natin kanina kasi nag-generate po tayo ng payments reference number natin. Ilagay po natin yun So, bali, big later po tayo. Pag big letter Double check po natin. So, bali, okay na. Amount po tayo. Magkano po yung amount kanina? 1,560 yung amount natin. Payroll type. So, bali, yung pinindot ko kanina it, is voluntary contribution. So, Voluntary contribution po tayo. Ilagay po natin dito ang email address. Importante ilagay po natin ang email address po natin. So, tapos na po. Do double check po natin yung payment reference number. Mahirap po na magkamali po tayo. Inix na po natin next po natin ulit kasi medyo lumaki yung letter A natin sa may email address. Pinalitan ko po ng A na maliit. Next. So valid na po. Confirm po natin. Ito po, pumasok na po. Confirm po natin. Hintayin po natin ng konti. Yan na po. Pumasok na siya. Done po natin. Okay. So, balik po tayo sa Gcash. Tingnan nyo po yung Gcash natin ay nabawasan na po siya. 397.00 na lang po ang natira. So, ilag out po natin ito. I-check po natin kung pumasok na ba siya sa SSS mobile po natin. So, log naman na po natin ulit. Tingnan po natin yung my contribution. Boom! Nakita nyo po yung October, November, December po natin. Yan po, gana, ganyan po, kadali kung paano tayo maghulog ng JCAS 2 SSS online. At kung wala ka pa po SSS online, pumunta po tayo sa Google. Dito po sa ilalim, may Google po tayo. Pindutin po natin yan. I-type po natin kung paano tayo mag-registered through online yung SSS po natin. Type po natin www.sss.com dot ph online registration form. Pindutin po natin dito. Republic of the Philippines SS Social Security. Pindutin po natin. Yan ganyan po lumabas. I-check lang po natin yan. Tapos i-submit. Ngayon palitan po natin. Nakikita nyo po yung member. Check lang po natin yung member. Member login. So, bali, hindi pa po, po tayo nakapag-registered. So, not yet registered in my SS. So, dyan po tayo pupunta. Kaya, maraming marami pong salamat sa panunood. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga video tutorial natin. At syempre, mag-comment ka din kung nagustuhan mo itong video na ito. At syempre, i-share nyo na din sa mga hindi pa po alam kung paano maghulog ng SSS gamit lang ng Jcast account natin. Maraming maraming salamat.